Parang Grinch yung colorway, oh. Tapos ito yung disruptive Andrew Wiggins. Ito CJ McCollum, nagliliyab. Get hot, stay hot. Panalo makakabili. Parang Giannis yung pormahan, no? Off-white. Palagi nyo itong hinahanap. May crocodile skin sa likod, eh. Black Saturday po, pasilip ulit ng new arrivals natin ngayon dahil nag-iintay tayo ng pagkabuhay bukas. Mga basketball shoes po mga karamihang dumating ngayong araw. Sisilipin natin yan isa-isa para masilayan nyo bago kayo pumunta dito or bago din kayo mapadpad sa live namin. Ito yung pinakamalakas na sapatos na dumating dito. Napakaganda ng quality, napakaganda ng kondisyon. Tapos ito yung disruptive na tinatawag. Akang masasabi dito lahat ng parte niya okay. Kompleto yung shoelace, wala lang insole pero lalagyan po namin yan pag binili nyo to. 9.5 po yan. Ano yan? May mga 9.5, 8.5, 10 US. Merong 12. Ito. Nag-iisang 12. Ito yung Andrew Wiggins. Nandito rin yung Bad 5 from Li-Ning. Size 11. Malaki-laki rin po to. Saka pansin ko lang sa sapatos na to. Ibang-iba yung disenyo niya eh. Parang ang ganda ng build quality niyan kasi protruding yung midsole niya sa likod. Parang yung mga pinauso ni James Harden na sapatos. Size 11 pa siya. Antas Splash 3 ni Klay Thompson. Marami tayong ganito. Tatlo yata yan. Isa. Ito size 6 lang yan. Ito size 8.5. Doon sa taas. Splash 3 pa din. Malaki rin to CJ McCollum. Ito yung Sonic 8. Yan yung trademark niya na parang infinity yung nasa ilalim. Ay size 9 lang pala. Yun yung Sonic 8 CJ McCollum. Tapos ito bihira. First time nagkaroon dito nito. Antas Pinado. Yung ankle part niya parang may umiikot na electric pa. Ispinado. Hindi naman siya umiikot. Parang design lang, more on ano lang talaga, aesthetics. So condition wise, wala rin ako masabi, walang heel drag, walang toe drag, pulang-pula yung ilalim. Higit sa lahat, ayun, nagliliyab. Pati yung pagpipili po pala kayo ng ukay, palagi nyong i-check din yung shoelace tip kasi minsan ito buhaghag na yan minsan eh. Kapag walang sintas po yung sapatos na mapili nyo, papalitan po namin yan ng bago. Parte din yan ng sapatos na parang nane-neglect na lang natin pag bibili tayo eh. Pero yun, dapat ito buong buhab. Ang hirap kaya ipasok nyan dyan sa mga dapat yung bantayan or i-check bago nyo bilhin. Anta rin to, 10.5. Ang ganda rin ng kondisyon. Original yung insole, original yung shoelace niya. Walang heel drag, walang toe drag. Okay na okay din to. Laki pa, 10.5. Kasya to sa akin. Ito yung tinatawag na lang get hot, stay hot. Yung parang uminit yung 3-point shooting ni Klay Thompson. Parang kaliskis ng buhaya. Pero parang negative yung dating sa atin ito kasi pag nakita to ng kakampi mo tapos buhaya yung nasa likod ng sapatos mo. Parang babansag ang kambuhaya pag ginamit mo to habang naglalaro. May crocodile skin sa likod eh. Meron din ditong Wade na cement bubble. Ito kapansin-pansin dito yung build quality niya. Suede yung upper part tapos yung midsole niya parang pinaghalong styro sa kagoma. Parang mga contours yung design. Ayun, size 9.5. Malaki rin po yan. So ito hindi lang kagandahan yung kulay pero ramdam ko po na napaka-komportable nito sa paa. Meron din ditong Li-Ning na black para dun sa mga gustong discreet lang yung kulay. Ito 10.5. Malaki-laki rin po yan. Magandang din to. Magandang condition din to na basketball shoes from Li-Ning. Panalo makakabili niyan. Tapos yung forma niya parang Kobe, no? Design ng Kobe, may papaganyan sa niya, sa may toe part. So speaking of Kobe, ito naman parang Grinch yung colorway, oh. Yung paboritong kulay ko yun ng Kobe, yung Grinch. Purple and green. Li-Ning din po yan. Sound of Speed. Oh, pangalan pala, ang ganda na. Sound of Speed. Meron din Li-Ning na ganito. Hindi ng kondisyon nito, black and white lang. Power. Parang Giannis yung pormahan, no? Yan yung logo niya. Utang niya, andyan yung logo niya. Tapos may pa-triangle, parang Giannis Antetokounmpo. Pero hindi, Li-Ning po yan, Li-Ning lang. And kahit Li-Ning lang, magandang klase yan. Kasi ayan, kahit papano branded yan sa China. And nandyan si Dwyane Wade sa Li-Ning. CJ McCollum, napakaraming NBA players po ang nakasign sa Li-Ning ngayon. Kahit si Jimmy Butler, nasa Li-Ning po yan. 10.5, camouflage colorway from Li-Ning. May weight pa dyan. So ang dami, hindi ko na po isa-isain kasi napakarami pong iba-ibang brand tapos iba-ibang kulay ng same model, same silhouette. Karamihan po talaga basketball shoes. Tapos ito dating stock lang po natin yan ng mga Vans and Converse. Kasi yan, mga running shoes na po. And mga normal lang po na sapatos itong mga nandito sa part na to. Sa pambabae natin, ito kahit papano malakas-lakas sa mga pambabae natin. Meron tayong off-white na AF1. So kung sawa na kayo sa AF1 na itsura ng sapatos nyo palagit paulit-ulit na puti na triple white, ito off-white naman po. Meron din tayong Strange Love na SB. Palagi nyo itong hinahanap. SB. Ito yung normal lang na samba na medyo mataas.
Cortez, yung midsole niya. Pero Samba po yan. Ayan yung logo niya. Cortez na pambabae, napakaangas pag suot yan ng babae. Cortez. Meron ding J1 Shadow, meron Forum. Ayan, Yonex sa pang badminton. Meron lang heel drag. Pero yun, Yonex. So yung size, concern nyo yung size, 5 US lang po pambabae. Adidas Forum, tapos M2K Techno. Ganda ng kulay. Medyo discreet yung pagka brown and green, tapos black and brown. Meron din palang J1, maliit din. J1 Low, pambabae. Onitsuka Tiger. Slip-on po to, nilagyan lang namin ng sintas para mas maangas. Meron na naman ditong assuming na Wade. Yan, ginagaya yung logo ni Dwayne Wade. Ano lang yan, Wade inspired. Pero Warrior po yung brand. So, yan lang po. Pipicturean ko po yan. Popost din namin para makita nyo. And yun, live din kami by 5 PM ng gabi. Bukas, Sunday. Para yung mga tao hindi makakapunta dito, makakabili rin online. Mag-mine lang kayo. Pero kagandahan kasi pag live, free shipping na kami. Tapos ano pa, COD pa. Tapos less 100 pesos pa kung pick up kayo. Pero yun nga lang, gabi na siya. May nauna na yun, handang magbayad ng premium price na walang discount. And speaking of discount, pwede kayo makakuha ng discount kung dito kayo sa old stock namin pipili. Lahat po ng mga old stock namin nandito. Vans and Converse, nasa left side. Mga pang basketball, nandiyan. Yan lang po, abangan nyo yung live namin bukas, 5 PM. Yun, maraming salamat at Happy Easter sa lahat. Hanggang dito na lang. Salamat.